Hi kids, it's me, your teacher Ian. At nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang mga lesson dito sa ating Mother Tongue o MTB MLE. Ang ating lesson para sa linggong ito, pagunawa sa mapa o direksyon. Tayo ay nasa ikatlong linggo na ng second quarter. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. Alam mo na ba ang mga daan sa inyong lugar? Kaya mo na bang pumunta sa isang puok ng mag-isa? Marahil ay hindi ka pa pinapayagang lumabas ng walang kasama. Tama ito dahil maaari kang maligaw. May iiwasan mo rin ang mapahamak. Upang magawa mo ito ng maayos kapag malaki ka na, tuturuan ka ng araling ito tungkol sa mga direksyon o kinaroroonan ng mga lugar. Layunin ng araling ito na maunawaan mo ang mapa sa pamamagitan ng pagtukoy sa tamang direksyon. Bago tayo dumako sa ating aralin, mo muna balikan yung ating pinag-aralan noong nakaraang linggo. Ito ay tungkol sa panghalipan na ako kung saan meron tayong isahan o kaya naman dalawahan o maramihan. Sa isahan, ginagamit ang mga panghalipan na o, ako, ikaw, siya, at ka. Ibig sabihin, tumutukoy lamang ito sa iisang tao. Tandaan, ang nao ay ginagamit bilang pamalit sa ngalan lamang ng tao. At dito naman sa ating dalawahan o maramihan, ginagamit natin ang mga panghalipanaong tayo, kami, kayo, sila. Ang mga paggamit ng mga panghalipanaong ito ay depende sa... Papalitang ngalan. Halimbawa, ako. Ginagamit lamang ang ako para sa ngalan ng taong mismong nagsasalita. Ang ikaw naman ay ginagamit sa ngalan ng tao na iyong kausap. Isang taong iyong kausap. Ang siya ay ang taong pinag-uusapan. Siya. Ang ka ay katulad din naman ng ikaw. Ito ay sa ngalan ng tao na iyong kausap. At para dito sa dalawahan o maramihan, meron tayong tayo kinagamit ito pamalit sa ngalan ng dalawa o hikit pa basta kasama ang taong nagsasalita. Okay? At yung kausap. No? Kausap at ang taong nagsasalita. Kami ay ginagamit naman bilang pamalit sa ngalan ng taong nagsasalita kasama ang Uh, ngalan pa ng tao na hindi naman kausap. So hindi ka bilang yung kausap. Kayo ay ginagamit naman bilang pamalit sa ngalan ng mga taong kausap. Hindi kasama yung ano ha, yung nagsasalita. Yung para lamang sa ngalan ng mga taong kausap. Ang sila ay ginagamit bilang pamalit sa mga ngalan ng taong pinag-uusapan, dalawa o higit pa. At syempre, pinag-aralan din natin noong nakaraang linggo ang panghalip paari. Ito ay pamalit pa rin sa ngalan ng tao, ngunit ito ay tumutukoy sa pag-aari. Meron naman tayo, meron din tayong isahan at dalawahan o maramihan. Para sa isahan, itong ating mga ginagamit, akin, ko, mo, niya, kita, iyo. At dito naman sa ating dalawahan o maramihan, atin, natin, kanila, inyo o ninyo. So yun lamang para sa ating pagbabalik-aral. Dumako na tayo para sa ating bagong aralin. Pagmasdan natin ang larawan. Isa itong halimbawa ng mapa na may direksyon at may mga pananda. Mayroon tayong tinatawag na pangunahing direksyon. Ito ay apat: ang hilaga, silangan, timog, kanluran madaling matukoy ang silangan dahil dito sumisikat ang araw. Kapag ikaw ay humarap doon sa sinisikatan ng araw, ang iyong likuran ay magsisilbing kanluran. Ang iyong kanan ay ang timog at ang iyong kaliwa ay ang hilaga. Pero sa ating mapa, dito nakalagay ang hilaga ay itong taas, ito silangan, timog at itong kanluran. Sa ating hilaga, mayroon tayo ditong paaralan, sa ating silangan mayroon tayo ditong parke. Sa timog natin, kabahayan. At dito sa ating kanluran ay palengke. Kadalasang nakalagay sa mapa ng inyong lugar o komunidad ang kinaroroonan ng mga sumusunod na istruktura, gusali o pananda. Bahay. Paaralan simbahan. Maraming uri ng simbahan. So, pwedeng iyan oh, yung apat na yan, yan ay mga klase ng simbahan. Iba't iba kasing relihiyon. Parke. Okay. Ito naman yung iba pa nating pananda na makikita sa mapa. Himpila ng pulisya. Yan, palengke at ang ospital o pagamutan. So, alam naman natin, kapag sinabi pagamutan, dito dinadala ang mga may sakit. O kaya yung may check-up, check-up. Tapos, dito sa ating palengke ay uh, dito natin mabibili ang ating mga pangangailangan sa araw-araw. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Tukuyin ang tawag sa estruktura na nasa larawan. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Meron tayo dito 1, 2, 3, 4, 5. Ano daw nga ang ngalan ng bawat estruktura ito? Mamimili lamang sa mga pagpipilian sa baba. Ito yon. A. Palengke B. Parke C. Pagamutan o ospital D. Paaralan E, bahay. At ang huli, F, simbahan. Letter lamang ang isusulat sa bawat number. Okay? Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Tukuyin ang estrukturang matatagpuan sa sumusunod na direksyon. Gamitin ang mapa sa pahina labing apat. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. So, dito sa ating mapa, inilagay ko na yung ating Ah, hilaga. Meron tayong hilaga, silangan, timog, kanluran. Ano daw ang struktura ang matatagpuan sa bawat direksyon? Ito yan. So, number one, hilaga. Ano ang ngalan ng istruktura na sa hilaga? So, number two, ano naman ang panandang matatagpuan sa kanluran? Sa so, three, silangan. Ano nakadrawing doon o anong pananda? Sa so, number four, timog. Ano namang ngalan nito na nasa timog. So, ganun lang ang isusulat sa inyong notebook. Papangalanan nyo lang yung istrukturang matatagpuan sa bawat direksyon na tinutukoy sa bawat number. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo tukuyin ang direksyong iyong pupuntahan kung hahanapin ang mga sumusunod. Gamitin ang mapa sa pahina labing apat. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Kung kanina ang tinatanong ay ngala ng mga estruktura, ngayon naman, ano naman daw direksyon ng iyong pupuntahan kapag binanggit ang ngala ng estruktura? Halimbawa sa so number 1, palengke o pamilihan. Sa anong direksyon ka daw pupunta? Yun ang isasagot. So, number two, paaralan. Hanapin dito sa ating mapa nasa ng paaralan. So, ano daw direksyon ang pupuntahan mo? So, number 3 bahay o bahayan, kabahayan. Ano naman daw direksyon ang pupuntahan mo? At number 4 parke o plaza. Saan direksyon ka pupunta? Yun ang isusulat sa inyong notebook. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Iguhit ang mapa ng inyong lugar. Bilugan ang kinaroroonan ng inyong bahay. Isulat ang pangalan ng estrukturas o gusali na makikita sa iyong iginuhit gawin ito sa iyong kwaderno. Magbibigay na lang ng halimbawa si teacher kung paano ko ito gagawin doon sa hilaga, yung mahilaga silangan, kaluran. So, ganun lang yung aka uh, na simple para ganun na lang din yung inyong sundan. So, ito yung, ang gagawin ko, ang bahay namin, ilalagay ko sa gitna. Yan. Bilugan daw, ba? Diba? Anong sabi dito? Uh, bilugan ang kinaroroonan ng inyong bahayan. Dito kasi sa aming bahay, uh, sa aming kanan, teka, ito nandito ang bukirin. Paano may i-drawing ang bukirin? <laughs> Ayan, may bukirin kasi dito sa may tabi ng bahay namin. Ayan. Tapos, dito sa may bandang hilaga naman, ay matatagpuan ang tulay. May tulay doon eh sa amin. Ayan. Maganda ba yung tulay ko? Yan. Tapos, dito naman sa kabila, dito, meron dito matatagpuan na simbahan bago magtuloy dun sa aming bahay. Yan. Mukhang simbahan. Ayan. Okay? Tapos, dito naman sa may bandang timog, teka, isipin ko, ano ba na sa may bandang timog namin? Ayun, alam ko na, kami kasi ay tabing lawa. Ayan. Yan yung sa aming bahay. O, ayan ha, na-drawing ko na yung sa akin. Yung sa iyo, i-drawing mo din. So, nasa hilaga namin ay, hindi ko bibilugan nga pala. Teka, burahin ko lang. Ayan. Sa aming hilaga ay tulay. Matatagpuan naman dito sa aming silangan ang bukirin. Sa aming timog ay daga, uh, lawa, hindi dagat, lawa at dito sa aming kanluran ay ang simbahan. So, ganyan lang kasimple. Pwede nyong uh, sundan ng aking iginuhit na halimbawa. Depende na rin sa estrukturang mayroon doon malapit sa inyong tahanan. So, yun lang para dito sa ating gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Next na tayo. Natutuhan mo sa araling ito ang tungkol sa... So, ito sasagutin sa inyong notebook. Kahit hindi nyo na drawing to, okay lang. Yan, kahit di na. Basta ito makikita, ha? Yan. Ano daw tawag dito? Patlang at ang mga, ano to? Ano ba tawag dito sa ating hilaga, silangan, timog, at kanluran? Mahalagang matutuhan mo ang mga ito upang hindi ka maligaw. Mainam na alam mo kung nasaan ang Hilaga, Timog, Silangan at Kanduran at ang mga lugar na matatagpuan dito. Yun yung mga panandang ating ginamit. So, yun lamang para sa ating video lesson. Thank you for watching, kids. And sana nakatulong si Teacher sa pagsasagot niyo sa inyong activity sa module natin sa MTB. So that's it. See you on my next video. Goodbye.